the point? And today you... Wait, nakalimutan natin i-review yung flight. So yun na nga since mahal tong budget flight na to, syempre kailangan natin gawin ng content. And sinabi nyo rin kasi, nag-survey kami. Sabi nyo gusto nyo i-review rin natin yung mga flights pag umaalis kami. So, gagawin natin yun today. So, anong re-reviewin natin today, Maddie? Review natin today, mathematics! Well, yung basics, yung check-in, yung crew. Oh, yung service, yung seat. Bumili rin kami ng seat upgrade. Mamaya explain namin kung bakit. Yung food, and tignan natin kung may iba pang inclusions. Ano oras tayo dumating? 2? Ay, hindi pala 2 tayo malis. Ano oras tayo dumating? Siguro mga 3 a.m. Mga 3:30. Tapos walang tao. So, ang bilis lang. And nag-web check-in. So, mabilis. So, kamusta yung first impression sa service? Okay naman yung service. I mean, I guess, like yung normal, pag nag-web check-in ka, naturally, mas maikli yung pila. So, tayo third in line Tapos, yung nag-assist sa atin, mabait naman. Yep, parang normal. Hindi super pleasant. Hindi naman masungit. Parang normal lang. Acceptable. Yeah. So, titignan natin kung same lang yung sa plane. So, ground crew, okay naman. Tapos, pati immigration, mabilis lang. No? Pero hindi naman kasama sa review yan. So, hinihintay lang natin boarding. Nandito tayo sa Eli Express. Ayan, coffee lang. Tapos, ito yung view. So, mag-board na kami in around 5 minutes. And then, dun, ma-witnessan natin yung kung kamusta yung flight crew. Tama ba? Yeah. Okay. Saan tayo, Mary? Nasa airplane na tayo, coach! Narinig niyo ba kami? So, first impressions, yung boarding. Yung boarding, normal, naman, organized pa rin naman sila. Yeah, malit yung plane Yung configuration niya, dalawang, ano ba to? Row? Hindi row. Dalawang 3 columns. Paano sabihin? 3-3. 3-3. Yeah. Yung naging issue lang namin, pag board, yung yan yung storage directly above our seats. Puno na. Kasi bumili kami ng seat upgrade para nasa first row. Pero yung first row kasi late nagbo-board. Siya yung last. So row 1 kami, pero yung gamit namin nasa row 10. Maliit kasi yung plane. Kasi ngayon lang naman nangyari sa atin. Kahit Yung late. ganung kalayo. Oo, yung ganong kalayo. So, kung kaya nyo wag na mag-hand carry pag ganitong flight. Unless meron kayong smaller bags na pwede nyong ilagay lang under your seat, okay lang. So, mukhang mamaya tayo maghuhuling lumabas ng plane kasi hintayin pa natin lumabas yung mga tao sa likod. In terms of yung interiors, parang for the most part, okay naman. Ang medyo marumi lang is yung sa foot area, yung wall sa harap ng Ng seats. Oo. Speaking of seats, surprisingly maluwag siya considering maliit yung plane. Pero kung hindi kayo babayad ng seat upgrade para makuha niyo yung front row, medyo masikip yung legroom. Sa likod namin nakadikit na yung tuhod nila sa upuan. So medyo hassle lang. Tapos kung mag-window seat kayo, tatluhan. Pag gusto niyo magbanyo, aabalahin niyo yung katabi niyo, ganyan. And speaking of banyo, kagaya ng everything else sa plane na to, sikip din. Although maganda, meron 3 banyo. So, hindi ka naman matagal maghihintay if ever. So, kunyari, kami nasa front row, pero may 2 nakapila in front of me. So, dun ako sa pinaka last row na banyo. Okay lang naman. Tapos yung food sinerve, parang 10 minutes into the flight, sinerve na agad. Kumusta? Kumusta yung food, Maddie? For me,
okay lang. Ano ba yung sayo? Nakalimutan ko na. yeah. Ito. So, yung sayo sabi mo parang, ano ba yung lasa? Hindi masyado? Parang chicken na may sabaw and rice. Parang, I guess it's better than nothing. Yung sa akin, chicken teriyaki pero ang lakas ng ginger flavor. Okay naman. Hindi siya exceptional pero okay naman. Sabi mo ba medyo dry yung rice? O matigas? Medyo matigas yung luto ng rice. Mas gusto ko kasi yung malagkit. Ano naman yung personal preference. Tapos, yung dessert, sakto. Hindi masyado matamis. Yung sa akin pala, kasi sabaw yung ulam ko eh. May sabaw. Yung spoon na sinerve niya, parang medyo flat. Hindi siya masyadong curved. So, hindi ko naubos yung sabaw kasi hindi ko alam paano ko siya kakainin. Tapos ang hirap tanggalin nung takip. Tapos may sabaw. Nag-iingat ka baka tumapon. Sobrang ingat. Hindi namin alam yung exact science in terms of like turbulence and small planes. Pero parang, yun, dahil ba maliit yung plane, kaya lagi siyang shaky. Yeah, ramdam mo lahat eh. Kasi kanina, feeling ko mamatay na kami kasi bigla tayong gumanon. First time ko maka-experience ito. So, kung nakasakay na kayo sa smaller planes tapos naka-experience ng turbulence, ganito ba talaga yun? Comment nyo. Oo nga Parang first time ko na nakakatakot siya. Actually, hanggang ngayon, parang feeling mo nasa EDSA ka, parang ang lubak. So, medyo nahihilo pa ako slightly. Kahit na naka-off yung seatbelt sign, konting turbulence pa rin. Yeah, parang nararamdaman mo lahat. Ganun lang ng ganun. So, take note na lang mag-Bonamin kayo before the flight. Oo. Feeling ko kung hindi ako nag-Bonamin. Hilo. Yeah. By the way, yung sa presyo pala nito, kasama na doon yung check-in. Ito yung weight. Tapos, food. Yung food? And yung seat upgrade kasi nga alam namin na masikip, so kinuha talaga namin yung front row para may extra leg room. Pero yun lang yung kasama, no? Meron din yatang extra fee kung gusto mong may parang flexibility na mag-change ng booking. Oo, pero yun na actually, wala nang extras. Wala nang ano tong plane eh, wala siyang entertainment system. Wala. So, actually, may pros and cons eh. Ngayon kasi mahal kasi December. Pero normally, mababa yung base price. Tapos, pag tinagdag mo na yun nga, yung mga kailangan mo, check-in, yung food, yung seat upgrade, magmamahal din. Pero ang benefit naman nun, kung talagang gusto mo magtipid, tanggalin mo na yung mga hindi essential. Kunyari, pack light, di wala ka na i-check-in, tapos magbaong ka na lang ng snacks. Ano ba talaga pag sa budget airlines, optional yung food add-on? Dito ko lang kasi sa Scoot na ano yun, na experience. Actually, kung may experience kayo, comment nyo. Yeah. And siguro kung nagtitipid din kayo, like, magdala na kayo ng sarili yung baon. Sinabi ko ba? Na yung ba? Oo. So, hindi ko na alam kung ilang hours pa to eh. Wala kasi tayong screen. So, ano lang muna. Baka matulog muna tayo and kita tayo sa Changi na siguro. Good night. Saan tayo, Maddie? Congrats! Nasa Changi Airport na tayo. Kasi sa Jewel. Sa Jewel yung mall. Changi. Ano nangyari, Kush? Yung mga sabi namin kanina, sobrang maalog yung flight. So, nung towards the end, nahilo na ako sobra. So, nagsuka ako sa banyo. But at least doon na-test natin yung service ng crew. I guess narinig nila ako kasi yung restroom natin, right beside yung tambayan nila eh. So, narinig din ako nagsusuka. Paglawas ko, humingi akong water. Tapos, ayun, ni-ready niya agad. Tapos, kumuha pa siya ng warm water. Tapos, binigyan niya akong maraming yung suka bag. Ganyan. So, service, wala akong reklamo. Sinubait sila, super helpful. Tapos, yung whole time na nangyari yung suka experience niya, tulog ako. So, by the way, kaya nga kami nandito sa Starbucks Reserve kasi kailangan niyang uminom ng chamomile tea kasi medyo hilo pa siya. Yeah, hanggang ngayon, ano na yun, may 1 hour na ba tayo nandito? Parang. More or less, yeah. Susuka pa rin ako, hindi na nga gumagalaw. So, I guess, yung lesson dito, makakatipid kayo kasi normally, parang 11 to 12K yung base price. So, I mean, kung budget, okay na siya. Pero, yun nga, ang iintindi nyo, since mas maliit yung plane, mas sensitive siya sa turbulence. Oo. So, kung mahiluhin kayo, parang ako, hindi siya kinaya ng Bonamin. As in, uminom ako before flying. Tapos, hanggang ngayon, nahilo pa rin ako. Pero, everything else, I mean, yung service, yung
food, parang hindi mo na mararamdaman na lugi ka. Oo. Hindi exceptional yung food at least. Pero service, okay naman. Yeah. Parang yun naman talaga, like, basta naman okay yung service. Yeah. Parang pasado na siya for me Yeah, in yung general. service, oo. Yeah. So, in terms of budget airlines, competitive yung presyo no? Actually, kaya ito yung binok namin kasi ito yung pinakamura itong Christmas season. Yeah. Kahit compared sa ibang budget, Cebu pa, yung na-check mo, no? Yeah, so base sa nakita nyo today, tingin nyo ba worthy contender? And share nyo din sa amin yung experience. Share nyo Jen. And share nyo din sa amin yung experiences nyo sa mga budget airlines na ibang brands. And comment nyo rin kung saan nyo, saan nakatutok to? And comment nyo rin kung saan nyo kami gusto pumunta next para hindi tayo babalik ng Manila, sayang Diretso na after this.